look on your face like you won. Hi guys! Isang napakagandang umaga naman para sa atin lahat. Dahil binigyan na naman tayo ng isang pangpagkakataon para mabuhay sa mundo ito. Hindi lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataon para mabuhay ulit ng isang pang-araw. Hindi natin alam kung kinabukasan magigising pa ba tayo, hindi, diba? So dapat, start natin yung buhay natin sa pagpapasalamat sa ating buong may kapatid, diba? Another blessing, another life, another kasiyahan na naman, another journey sa ating mga kanya-kanyang life, diba? By the way, ako pala si Shella, ang Ldr Single Mom na nagsasabi na adya para sa future ng mga anak. Kaway-kaway sa mga katulad kong single mother dyan. Kahit hindi single mother, kahit yung mga Ldr mother, father ng mga nanonood, sana po maraming manood sa first vlog ko. By the way, ito nga po pala yung first vlog ko. Karamihan sa atin pag naririnig na yung word na single mom. So, karamihan sa atin nag-iba-iba yung mga iniisip. Okay guys, ngayon, dilinawin ko sa inyo. Hindi porket single mom. Yun na agad yung iniisip niyo, okay? Hindi ko na i-mention. Alam niyo na yan, okay? Meron tayong iba't ibang mga single mother. Merong single mother na tulad ng iniisip niyo, inanakan, hindi pinanindigan, umalis yung tatay. So, naging single mother yung nanay. Siya na lang yung bumubuhay at tumataguyod sa kanyang anak. Then, yung namuhay na sila, nagsama na sila sa isang bubong. Tapos, biglang, yun, na-realize nila na hindi pala sila compatible sa isa't isa. Hindi sila magkasundo sa lahat ng bagay. In short, parang nawala ng gana sa kanilang relationship. So, nag-decide sila na mag-separate na. And then, next naman is yung mga asawa nagkasakit at kinuha na ni Lord. At syempre, lahat ng nanay iniisip yung mga papakanan ng mga anak nila. So, eto na naman tayo sa mga sinasabi nilang, kaya mo bang matulog ng isang gabi na hindi kasama yung mga anak? Nakakaya mo bang lumayo sa kanila? Nakakaya mo ba silang iwan sa ibang tao? For me ha? For me, yes! Paano ba naman yung mag-sacrifice tayo ka? Hindi naman ibig sabihin na malayo tayo sa mga anak natin. Hindi na natin sila mahal o hindi na natin sila kaya i-guide sa kanilang journey. Paano ba naman yun? Magkasama ka kayo, pero hindi mo alam kung kinabukasan may kakainin pa ba kayo. May pantustos ka pa sa mga pangangailangan niya. Para sa future niya, dapat prepared din tayo. So, karamihan, halos lahat ng mga nanay is nagtatrabaho. Iniiwan yung mga anak, nagsasakripisyo. Kaya saludo ako sa mga nanay na nagsasakripisyo para sa future ng mga anak nila. Yes, dahil isa ako doon, nagtatrabaho sa malayo para gustusan yung mga pangangailangan ng mga anak. Hindi naman ibig sabihin na malayo tayo sa mga anak natin hindi na natin sila kayang bigay patungo sa magandang kinabukasan. Ang importance ng pagsasakripisyo natin para din naman sa mga future nila, di ba? Siyempre, hindi lahat sa atin maganda yung estado ng buhay. Iba't iba kasi tayo ng mga estado ng buhay. Merong mayayaman na kaya lang namang mag-stay sa bahay kasama ng mga anak nila nang walang mga trabaho. E paano na lang yung mga tulad namin? Salat sa buhay, salat sa yaman, kailangan kumayod para matustusan yung mga pangailangan ng mga nila. So, kahit nga, magtrabaho kami. Kailangan naman i-sacrifice yung mga bagay. Kasama kami ng anak ko. By the way, hindi naman talaga yan permanent na magkakahiwalay talaga. Kailangan mong mag-ipon para pagdating ng panahon, pwede ka nang makauwi, pwede mo nang makasama yung pamilya mo. Ang importante talaga, mag-ipon para sa kinabukasan ng mga anak. Sa mga single parents, malayo sa kanilang mga anak. Ang importante dyan, nakaka-reach out tayo sa mga anak natin. There is a lot of ways para maka-reach out tayo sa mga anak natin. Kung sa
akin, yung ginagawa ko, natawagan ko, nakausap ko sila, and then, syempre may video call na ngayon. Pero, in my case, hindi talaga ako makakapag-video call sa kanila kasi sa probinsya namin, wala masyadong signal. Hindi kami parating nakakapag-video call, pero nag-reach out ako through call. Importante dyan, malaman din natin kung ano yung mga ginagawa ng anak natin. Ano yung mga bagong natututunan nila along their way sa pag-aaral nila. Ano yung mga achievements nila para naman ma-inspire tayo. Kahit malayo tayo, at least mabuti yung kalagay ng mga anak natin. Dapat, kausapin natin sila, kamustahin. Siyempre, huwag natin walahin yung I love you, I miss you, ingat ka, mga ganun ng words. Para naman mag-feel nila na kami malayo pa. Parang nandyan ka lang. Na-feel nila na love ko sila. At siyempre, yung mga pangangailangan nila, dapat, kamustahin din natin, anak, may gatas ka pa ba? May vitamins ka pa ba? May ganito ka pa ba? Okay pa ba yung sapatos mo? Okay pa ba yung uniforms mo? Ganun na bagay, simpleng bagay lang pero malaking epekto na para sa kanila. Na nafe-feel nila na nandyan ka kahit malayo ka. Siyempre, mag-reach out din tayo sa mga nagbabantay sa kanila para rin malagaan nila ng mabuti yung anak mo. Mabigyan nila ng importansya yung mga ginagawa mo. Yun lang guys, dapat huwag natin kalimutan mag-reach out sa mga anak natin. Sa isang taon, kailangan maglantay ng konting oras para sa mga parang sa mga anak natin pati sa mga pamilya natin na like yung mga special occasions like birthday, Christmas, New Year, dapat naman makauwi naman tayo. If kung hindi naman talaga tayo makauwi, dapat i-explain natin mabuti sa kanila at maintindihan nila kung bakit wala tayo. Ang dapat mo lang talaga gawin dyan is kausapin mo lang talaga, mag-reach out sa kanila. Yun lang, ipaliwanag mo, alam ko naman maiintindihan mo. Kaya sa mga nagsasabi dyan na, wow, tindi mo girl ah, kayang-kaya mo malayo sa mga anak mo. Yes girl, para naman sa future ng mga anak mo yan. Para sa future ng family ko. Hindi yan para sa akin, para sa kanila yan. Ikaw, nakakaya mong humiga lang kasi marami kang pera, kaya mong tustusan yung mga pangangailangan niya. But, in my case, ayun ang paraan ko para tustusan ko yung mga actually, hindi naman forever na magtatrabaho ko sa malayo. Siyempre, mag-iipon para sa future, para pagdating ng panahon, makauwi ka, makasama mo yung pamilya mo, enjoy mo yung buhay. Hey guys, hanggang dito na lamang po ako. Sana po marami kayong natutunan sa video ko. Shoutout pala sa mga mother, sa mga parents na malayo sa mga anak nila. Okay lang yan. Kayang-kaya natin yan. Aja. Para sa mga future ng ating mga anak. Guys, don't forget to subscribe and click the notification button para ma-notify kayo sa mga panibagong videos.